talana sa bansa ang mga bagong variant ng COVID-19. Kabilang na dyan ang KP.2 o mas kilala bilang flirt variant. Yan ay matapos kumpirmahin ng Department of Health na may dalawang kaso na silang naitala noong Mayo. Narito si Vanessa Cleofax. Ayon sa ka ng na itala ang dalawang kaso ng KP.2 variant mula sa isinagawang sequencing data ng University of the Philippines Philippine Genome Center. Bukod dyan, 30 kaso rin ng JN.1 at JN.1.18 ang naitala noong nakaraang buwan. Gayunpaman, ayon sa DOH, nananatiling nasa low risk ng COVID-19 ng bansa mild at manageable o hindi rin daw nagdadala ang mga naturang variant ng malubhang sakit sa isang individual na tatamaan nito, kaya't walang dapat ipangamba ang publiko. Sa kabila niyan, pinapayuhan pa rin ang lahat na maging maingat at kung maaari ay ipatupad ang minimum public health standard. Ang mga naturang variant ang isa sa mga itinuturong dahilan ng pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa Singapore at Amerika. Ayon yan sa World Health Organization o WHO, o. Samantala ang mga COVID variant na JN.1.7 JN.1.18, KP.2 at KP.3 of flirt variants ay kasalukuyan pa rin nagkasa-ilalim sa variant under monitoring ng WHO. Sa ngayon, nakapagtatala ang DOH ng Pilipinas ng mahigit sa 300 kaso ng COVID-19 araw-araw sa bansa. Higit daw yan na mababa kung ikukumpara noong nakaraang taon na umaabot hanggang 1,750. Para sa Your TV News, Vanessa Kleofa sumasaludo sa bawat Pilipino